Good day everyone! Welcome back to my channel. My name is Melody and I'm with my husband JM. Hello! Today I'm 38 weeks and 2 days. Kitang-kita naman, lubong-lubo na yung tiyan ko. So, nag-prepare na kami at in-arrange na namin mga bagay-bagay dito sa bahay para i-welcome si Baby Mia, our baby girl. At nag-shopping kami online. Lahat ng mga karton na ito ay para kay Baby Mia. Ikaw nag-shopping? Nag-shopping kami mostly sa mga ito ay by Amazon. May Amazon Prime kasi si JM. So, it take days naman para dumating lang. And our video for today is unboxing haul! So, yan ang uso-uso ngayon, yung unboxing. So, tingnan natin kung ano yung mga binili namin. Dito ka muna. Dito. So, unahin natin ito. Unahin natin ito. Ito. Yeah. Ito nga. Ito. Laki nito. This is diaper peel. Ano tawag ito sa Italian? Secchio. Secchio per ipanulini. Importante siya kasi pinanood ko sa, ang dami kong pinapanood ngayon sa YouTube, yung ano yung mga dapat bilhin para kay baby. So ito yung one of the essential things na bilhin para kay baby. At nabili namin dito sa Amazon. At maganda yung mga review actually. Maganda yung review niya. Medyo may kamahalan lang. At tingin ko Ikaw kasi. 50 euro siya. 50 euro siya. 50 euro siya pero sa tingin ko gagamitin naman talaga siya. So may iba-iba siyang kulay. Pero yung kinuha ko ay yung gray. Kasi yung white ay parang ubos na ata yung white. White san ang gusto ko. Pero yung gray ang bilhin namin. Paano ba Ano? Tingnan mo nga. Binubuksan dito. Buksan mo nga ba? Nakalock siya. Ah, may lock siya dito. Pwede i-lock? Ganito ito yung pang-lock niya. Ganito dapat yung Ayan. Oh! Paano siya ibubukas? Ganito lang. Buo. Sa mamaya, tignan natin. Ayun o. Hindi Pakita bubuksan mo. natin. Ito daw ipapasok yung paano. Kasi yung importante sa diaper peel na dapat sarang-sarado siya para hindi maamoy. Dito kasi sa bahay namin, dito sa apartment namin, wala kaming balkon o terrazzo. So, hindi namin malalabas yung basura o yung mga diaper ni baby. Hindi pa namin itatapon. So, maangangamoy talaga siya. So, nakita ko sa mga review na ito yung pinaka magandang diaper pail. Secure siya. Kasi hindi mo na kailangan bumili ng extrang cellophane. Basura. Extrang busta siya. Kasi mostly yung mga ganitong na secure, may nire-require na extrang cellophane para itapon yung diaper. Ito, kahit normal na cellophane siya, tapos may talaga ang pangsara dito para sarado talaga siya at hindi mangangamoy. So, ito yung first na in-unbox namin. Diaper pail. Steel diaper pail. So, magagamit naman talaga namin ito. So, lagay natin doon naman. Second is ito. Yan ba yung ano? Yung kutsyon? Ito ay yung baby change basket. Ito ay binili ko sa the Young Fall Collective, isang site na nakita ko sa Instagram na parang bassinet siya. Bassinet. Changing basket siya. Gusto ko siya. So in order ko siya, it takes
welcome. Kasi galing ata siyang Australia. Oh! Galing siyang Australia. Made in handmade. Handmade siya sa Vietnam. Ginawa siya sa Vietnam. Tapos lalagay mo dito. Lalagay dito. Tapos, dito mo pwedeng i-change si baby. Lalabin siguro ito. Dito yung pwedeng malaba siya. Dito dapat. Dito Yan. dapat. Para Pwede pag siyang mabasa, malaba. at least itong surface nito, pag mabasa siya, hindi masisira. So, pwede itong dalhin kahit saan dito man sa living room, sa kwarto. Ilagay ito si baby, tapos i-change siya. So, baby change basket. Oh, next. Yan natin yung next. Ano ba yun? Ano gusto mo? Yung icon ni Melan. Ito ba? Ito na Binigay pala ng kapatid niya. so, ito ay nabuksan ko na kasi bigay ni Melanie ng kapatid ko to. Ay, isang sterilizatore. Yay! Para sa biberon ni Bebe. Wow, cute to. Meron siyang May biberon. mga may biberon rin siya. May biberon na si Bebe. Sabi daw ng tatay ko nung malit ako, takot na takot si Papa. Gumamit ng plastic na biberon. Kaya daw yung babasagin na binibili niya. Mga yun. Pero medyo loko-loko daw ako nung malit ako. Kaya tapon ko daw pagkatapos ko ilalim. Di ba hindi ba nababasag yun? Nababasag yun ah. Nababasag yun pero hindi ganun kaiting bata kasi madigas yun, di ba? Ano pa yung mga confetti. So ito ay yung basis siya. Sterilization by oven. Sterilizatore by oven. Ito pa. Yan. Dito, tapos dito mo lalagay yung mga biberon para i-sterilize sa dito. Ganyan. Tapos may chucho pa ata dito. Kaya chucho ba yun? See? Tapos ganyan. Kompleto ah. Kompleto. Thank you, Melanie and Carlos. Ito ang yung regalo nila sa baby shower. Tapos, next! Next. Ano pa ito? Ito naman. Yung materasse. Dito sa likod, may crib na kami dito. Ito ay pinili namin sa IKEA. So, yun ang box na namin siya. Matagal na namin pinili. Tapos, sa Amazon, bumili kami ng kutsyon, materasse ni baby. Kahit ganitong kalaking mga bagay na bibili pala sa Amazon. Wala kasi sa IKEA, so sa Amazon lang natin binili. Laki At oh. ganito siyang dumating. Oo. Laki niya naman. Lagay mo din. Okay. May gamit. Lagay mo din. Hello, tayo po siya. Junior Duo Betten ABC. Ito yung pinakamagandang review na nakita ko. Ito yung binili namin. Actually, medyo mahal din siya. Umabot siya ng 80 euro. 80 to 100 at amuret, record it. 100 euro siya. Pero importante ito kasi dito matulog si baby. So, importante na comfortable siya para makatulog na maayos. So, dito pa siya naman. Oh, saktong-sakto. Sakto siya. Ang cute siya kasi may panang teddy bear. Tapos si bebe. Actually, yung crib lalagay namin sa malapit sa bed namin. Kasi hindi naman kasi pwedeng iwanan si baby sa isang kwarto lang. So ito, hindi ito yung pinakamalaking crib. Yung mas malaking crib pa na ganito. Pero ito na yung
isa sa pinakamaliit na nakuha namin. Para malagyan namin sa tabi ng bed namin. At pwede matulog dito si baby. Yes! The last one is the stroller. Tulog. Ano? Kaya? Ito, nakasit siya. Ito yung pinaka-main part. Dami niyang gamit. Ito, plus 6. Nakasunod to. So, lalagay ito kapag 6 months na siya. Kaya pala ito mo nang binigay. Yeah, Murikas, kaya nga mahal siya kasi dalawang part siya. Isa siya para 0 months to 6. Tapos after 6 months, iba naman na part siya. Mas malaking part na siya. Ooh. So, practice ka na. Worth it. Oh my goodness. Okay. Wow. Ayun, no? Maliit lang talaga siya kasi pwede siyang Ayun. pwede mo siyang i-check, hindi i-check in, kunin tawag dito? Hand carry sa Hand carry. airplane. Dahil kasi, maliit lang siya. mahilig nga kami ni Miss, di ba, magbiyahe. Sa mga travel namin, pwede siya i-hand carry siya. Para hindi na Para natin at least check hindi in. masisira. Dahil kasi na-experience ng kapatid ni Melody, biyahe sila nung maliit pa si Kyle. Nasisira Nasisira yung stroller ni yung stroller Kyle. nila. So ilang stroller rin binili nila. So ito pwede hand carry lang. Ayan, carry lang. Matibay siya, magandang quality. Maganda yung review. It's not sponsored because, yeah, Tignan mo paano hindi ilagay kami yun. bayad. Pero, magandang quality niya na to. Yung stroller. Pakita ko nga sa kon. Yung stroller. Try mo i-fold mo rin. Ano ito? Paano mo ginawa kanina? Ito. Practice ka na. Yan. Tapos, natin ginawa dito. Before ka. Please. Yan. Tapos, ready to go na pala. Ganyan, tapos yung bretelle. Yan ito. Gusto ko lang siyang Ganyan. So, part 2. Mas mabilis dapat. Tayo mo rin QD re. Sa Padondolario. QD. Spaghetti. Bilis, bilis. Boarding na tayo. yun na. Boarding na tayo. Late na. Yung stroller. Sabi na di ba nag-click? Kunin mo na yung stroller. Mag-boarding na yung airplane. Bilis. Yan. Yan. So guys. Comfy siya. Nako-hold siya. Hold Pero and dapat unhold. magpilit siya kasi ayun. Kailangan mo lang mag-practice. Baka dapat. Yan. Yan. Tapos pag bubuksan lang ko natin ito. Hala. Baka mahuli si Bebe. Yan. So, yun ang vlog namin for today. Thank you for watching. Yun ang unboxing namin na gamit ni baby. So, sana yun na last shopping namin kasi medyo magastos na. So, baka sa next video namin, nandiyan na si baby Mia. So, update po namin kayo. Bye-bye!